Hindi lang basta babanat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Nagbabalik po tayo po sa ating programang IFM News Prime Edition at kasama po natin po sa linya natin ngayong umaga po na ito si Sir Bernard Tulyao, ang presidente po ng One Pangasinan Transport Federation. Paringin lang po natin po ng komento dito po sa pagsirit po muli ng mga petroleum products po natin po na apektado dito. Number one, ang ating pong mga tsuper. Pabati muna po natin. Magandang umaga, Sir Bernard. Pagbati po ninyo sa mga tagapakinig, taga-subaybay po natin. Yes, good morning, Idol Mark, at sa lahat ng listeners ng IFM. Good morning po sa inyo lahat, lalo sa mga transport sector. Yes po, Sir Bernard. Ito po, 2.60, 2.70, nearly 3 pesos. Ito pong ating pong taas presyo ng petroleum products po natin. Ang inyo pong, ano po dito, reaction po ng One Pangasinan Transport Federation, Sir Bernard. Well, unang-una, napakataas yung tinas ng krudo natin, may dalawang piso. It's po yung masakit para sa amin, sa anay namin. Kasi, bilhin mo kung makasampung ikot ka maghapon, so malaki na rin epekto niyan. Parang nabawasan ka na rin ng may 1 kilong bigas. So, dahil dyan, at isa pa itong traffic na nangyayari sa lungsod natin dito sa Dagupan. Kaya talagang malaking dagot para sa anay ng transportasyon. Okay, pero ang ano po dito, Sir Bernard, yung pong magiging tulong po ng gobyerno, kasi medyo nabigla po kami dahil may mga nakausap kami na mga ilang nagpapasada, particularly etong mga nagta-tricycle at saka yung mga ibang ano po natin, ang parang ang kanilang hinaing po dito, may mga ilan po na hindi nakaka-receive po ng subsidy. Sa inyo po bang hanay po? May mga instances po ba, for example, kapag may binibigay ang ating pong ayuda ang ating pong gobyerno, hindi pa po nakakarating po hanggang ngayon, Sir Bernard? Sa ngayon, yung subsidy, initially may mga nakatanggap na. So, sabihin natin 60% ng buong hanay ng transportasyon nakatanggap na. Pero marami pa rin sa hanggang ngayon ay nagpapalo pa rin ng fuel subsidy. Anong explanation po ng Anong explanation po ng mga ahensya po ng gobyerno? Bakit ang tagal na po yung mga unang ayuda? Bakit 60% pa lang po ang nakakatanggap? Basta ang sinasabi, pag nagpa-follow up tayo, hintayin na lang. So, yun ang lagi ang sinasabi, maghintay na lang at darating. Subalit, siyempre, sa mga hindi pa nakakatanggap, talagang maiinip sila at maasar din sila dahil may mga nakatanggap na nauna. Opo. Subalit marami pang naiwan. Yun ang talagang problema dyan. Ang isa pa dito nakikita kong problema, Sir Bernard, hindi pa ninatanggap yung una, tapos matatambakan na naman ngayon dahil for sure, kailangan po ng subsidiya po dito ng mga transport group, Sir Bernard, dahil sa panibagong sirit ng petrolyo. Tama po yan, may mga naunang nakatanggap, tapos may mga naiwan, tapos may dumating na naman na bago, may mga hindi pa rin nakatanggap. So, may problema rin sa monitoring sa LTFRB. Kaya siguro ito yung pagtuunan namin ng pansin dahil lalo ngayon na masyadong mataas ang tinas ng krudo. So priority po natin yan at siguro bukas punta ako ng LTFRB para tanungin kung ano nangyari. May nakatakbo ba kayong consultation o pag-uusap po sa inyo pong samahan po ngayon sa magiging hakbang po ninyo na mga petitions na pwede po ninyong ibigay po sa LTFRB, lalo na po sa usapin po ng taas pasahe, Sir Bernard? Yes, meron po. Ang sabi ng itong provincial office natin, yung planning office. Kasi parang nire-revise ngayon yung route plan namin. So, ang ginawa ng provincial planning office, iniisa-isa nila itong mga transport group, mga iba't ibang cooperative. Subalit, ang sabi ko naman, sana sabay-sabay na with LTFRB para minsan na yung consultation at may lalahad namin lahat yung mga hinaing ng ating mga sektor. Sure, hinintay namin itong buwan ng October. Baka meron. Opo. Mga magkano naman po itong taas pasahe po na pwedeng hilingin po ng inyo pong grupo, Sir Bernard? Sa ngayon, wala pa kami pinag-usapan ganun. So, kung sakasakali na itataas ulit, pero ayan, magpapile tayo. Pero sa ngayon, pag-uusapan namin,
At paghahanda na namin kung sakaling tumaas, ayan, mag-file tayo ng petition. Yung dati, yung nire-request namin na minimum 15 pesos, yung pa rin ang stand namin. Okay. So parang ano po ito, pang-apat na week na po na sunod-sunod na taas presyo po nito. Bearable pa po ito sa ating po mga mga kababayan po natin? Lalo na sa mga tsuper po? Although pahirap talaga, ngunit binabalansin natin ang sitwasyon. Siyempre, tinitignan din natin ang gulo ng mga tayo natin, awa sa mga estudyante. Kaya, pag tumaas pa uli ito, talagang hirit kami ng price adjustment sa pamasahe natin. Okay po. Sir Bernard, inyo pong mensahe, lalong-lalo na panawagan sa ating pong gobyerno, mensahe sa ating mga pasahero at saka syempre sa ating mga kapwa tsuper po. Yes, maganda po yun. Unang-una po, may parating na naman na service contracting from LTFRB. So sa ngayon, nagpapasabit na sila ng requirement. So sa lahat ng nakikinig na transport cooperative, transport chairman, mangyari po na i-prepare na natin yung mga requirements para maka-avail yung mga chopper at operator natin ng service contracting. Malaking kasing bagay ito Malaking tulong para sa amin. Opo. Okay. Sige po, maraming salamat po Sir Bernard Tuliao, ang presidente po ng One Pangasinan Transport Federation. Sir, ingat po kayo at mabuhay po kayo. Thank you. Maraming salamat. God bless. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.